Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na lugar. Definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat. Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na lugar. Kung konsyensya ay clear. Hindi niya nga daw ninakaw. Kinuha niya lang daw. Dahil ang aking konsyensya ay clear. This is Max. Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na lugar. Halina't